Tugon sa enterong kinaaman. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras nyo niyan, 37, makagi ang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada! Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa! Alcalde sa Kusina! Kaibahan ang sa indong paborito, puun pa kay do! Bert de los Martires! Alcalde sa Kusina! The best sound trip, urulay food trip! Chika, Tora Max! Asin iba pa! Alcalde sa Kusina! Kompletos recados! Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. Pinagiling ko ang kalangitan, digdi sa tubangan kan sa mo'y anausis bus. Nang nahiling iyo po ang ringkunada, siriman ining parting aminalabak or pasakaw. Garo naglatom na kang kalangitan, talagang parti pa ni kan bagyo. Pero bakong mahiroon, garo steady lang ang panganuron, sarong palatandaan na
Mayo sa tuya ang pinakasentro kang bagyong Dante. Ang pinaka-latest na tataramon kan pag-asa nagsasabing naman tinirdaakan bagyong Dante ang dara kaining kusog na duros maski nga ini naglandfall na kasubanggi asin man kasubago sa pirang parte kan Eastern Visaya sirman kan Bicol region. Sigon sa pag-asa, dara pa man giraray kan bagyong Dante ang kusog na 65 kilometers, sirman na pabugso na 90 kilometers per hour, asin ultimo siyang nahiling harani sa Romblon. Ini po gusto sabihin, taharani na sa Romblon ay luminampas na sa Bicol. Kaya spiritan ng sabihin na salamat, nakalibre na po ang Bicol sa bagyong Dante. Although nahiling tapan diklom ang mga pag-uran-uran, natural yan sa bagyo. Alagad si kusog, o ito na duman sa may parting Romblon. Ang Romblon baga kaya, pero parayo na yan sa Bicol. Parani na po yan sa parting Mindoro and Western Luzon, pati na partikan na Batangas. Nagiro ang bagyong Dante sa Pasulnupan. Nawara na itong inapo na north-northwest. Itong Sulnupan, norting Sulnupan, ang po kaya north-northwest. Ang ginibo ni bagyong Dante, nagdiritso na lang pasiring sa pigsusulnupan kan Saldang. Kita baga, sulnupan kan Saldang, iyon yan mga parting Manila Bay, West Philippine Sea, yun yan. Ay pasiring duman ang bagyong Dante. Medyo marikas pa ang dalaga niya, 25 kilometers per hour, but sabihin madaling maghali. Aramon taman daw kung yaon sa ang Bicol, kung kita nababandirahan pa kang raot ng panahon. Ang signal number 2, kadakul-dakul, yaon dumas sa southern Metro Manila. Kabali na po ang southern portion kan Quezon, ang signal number 2, tama yung number 3, ang pinakalang kaulang number 2, yung ang San Francisco Mulanay, Katanawan, General Luna, Macalilon, Pitogo, Unisan, Agdangan, Padre Burgos, Pagbilao, Sariaya, City of Tayabas, Lucena City, asin pagtaray na lugar. Ang signal number 1, sa listahan kang pag-asa, dahil na nga ni Kabalian Naga. Pero pilita pang sabihin ng Kabalian Naga, ang signal number 1, yaon da sa Milaor, sa Kakamaligan. Paano man pala si Naga? Baka niya ako dahil lang na makinilya kang pag-asa. Signal number 1, western portion of Camarines Sur. Western portion lang nga kang Camarines Sur, araw kan Del Gallego, Lupi, Ragay, Sipukot, Limanan, Pasakaw, Pamplona, San Fernando, Minalabak, Bula, Nabua, Balatan, Bato, Kabusaw. Signal number 1 na, Milaor, Kanaman, Gainsa, Kamaligan, Magaraw. Naga, day na Pigbali. Manap po ng signal ang Naga, pero igwa ang Kamaligan, ang Gainsa, Magaraw, Milaor. Ay durukutan man lang yan, siguro niya ako kay banang pa dyan ang Naga. Kailang iyan po sarong palatandaan na parayo na sa tuyang bagyo, tayo nga niyaw na sa may parting Romblon. Kaya medyo pag-ianong tanaman sa tuyang pagmati, na di man magparahandal na ang bagyo pong Dante, di naman naghapit sa tuya. Iyan pala siya duman sa may parting Romblon. Igwa daw pati kung nagigirumduman ay. Kaya itong mga sa inot na mga radyong kan ako bagawang pa sa radyo, saro sa dayupot kong paraantabay, taga Kahidjukan, Brumblon. Dahil ang mga radyo palang kantulig di sa Naga, lalong-lalo na itong AM, dahil panggayo uso ang FM, nadadangog sa rarayong lugar, araw kang Kahidjukan na Brumblon. Pero kining mga nakaaging taon, dahil na siya sa kuya kumisan yan pa sa Facebook, ay di ko na marama kung ano tamayo na. Kaya ito, number 1 kong taga Kahidjukan Romblon. Kang hilingon ko na sa Google Earth, ang Kahidjukan Romblon, ini pala na typical na kustal kang Romblon. Pero mga araw kayo yung tinambak, mga daligan, kaglilio, garo mga araw kayan, na kang nagulay-uli nga ni kami pag nagsusurat ito, si lingaw ko si Pangaran, ay day pa siya kato nagkakapaabot sa Metro Manila. Ang pangarap niya na kato makaabot sa Naga, garuda ang Naga, garuda Amerika. Ay niya ko man, pobre man lang niya ko kami. Ay later days, nakapa Manila na siya, duman siya nakatrabaho. Kaya aram niya naman mga syudad. Ay yun, taga Kahidjukan Romblon.
kami nga digdi dahil kustal, nangangarap man nga kaming tanadadang ugming anaga, gusto mi nga makarabot sa naga. Tagarong nga anaga, garo man lang da Amerika. Ay niya ako dahi. Anaga niya ako, mayaman-yaman lang kadikit niya ako sa Kalabanga, sa Pili. Ayan niya ako yan. Pambira mga parantabi ko kay ito sa kay Jukan Romblon. Ini ang alkalde sa kusina ko si Bert de los Martires. Aldaw kitang yan nin Miyerkules, fitsa 2 kan June. Everybody remembers Diana and just how much I loved her. I wrote a song about her. How wrong could I be? Oh, well, she went and found another lover. She didn't even bother to say goodbye to me. Things have changed. She's found another. Yes, things have changed. She's found another lover. Things have changed. She didn't say goodbye, instead she made me cry, Diana. I'll learn to live without her. Yes, I'll forget about her. Just wait and see. Things will change. I'll find another lover. Things will change. I'll learn to live without her. Things will change. I'm gonna make her cry. I'm gonna say goodbye to Diana. I'll learn to live without her. Yes, I'll forget about her. Just wait and see. Just wait and see. Just wait and see. Kada ako nagpapasalamat sa mga text messages na salamat nga hindi man kita nalagarto ka na bagyong Dante. Siguro mas dakulat ang ipasalamat ko ta na kung mayong anuman na lugar sa Pilipinas ang tinamaan ng bagyo. Dahil kasulmangani ang pinakamayor na bareta sa mga national network. Iyon na poon pa palang kansarong aldaw, problemado na po ang Davao, ang mga syudad o mga lugar duman sa Mindanao, binaraha na. In fact, may binawian na ng buhay, kada ako na po ang nag-evacuar. Taang pinaka malala pa lang tinamaan kang epekto kaning bagyong Dante, daramang kang baha, iyo po ang Mindanao. Dahil nga ni inagian ang Mindanao kang bagyong Dante, pero tinamaan sila kan lakbang kang uran ni Dante, kaya duman po kada ako ng sinaranop na uran, harong. Although nagpasiring sa may parting Samar si Dante, nag-abot sa may Masbate, San Pascual, and San Narciso, pati naligdi sa may parting Ragay del Gallego, dyan na uminagi, yaw na ngunyan sa may Romblon, ay dahil makita ay nagup kang kakusugin niya. Igwa na pati mga opisina ngunyan na daing trabaho. May mga eskwelahan na dahil na nagpatrabaho sa mga maestra, may bagyo ko na salamat na lang tayo po kita tinamaan. Although yaong pang medyo nawara ngunyan si Alunga ang malipot-lipot na panahon. Kaya sabi naman kani, siguro niya ako si mga gurang naman dyan sa harong tamalipot-lipot bagang panahon, girisana kita ning balaw. Naging kaugalian na ka mga Bicolano, pag naglilipot-lipot ang panahon, girisado kita ning balaw. Kasi paratinda ning balaw, dyan sa second floor kan supermarket, sa may Samura, sa itaas kayan, may mga partinda dyan balaw, masulong na marayan. Pag araw kaning medyo naglilipot-lipot ang panahon, masulong ang ginisang balaw. Well, shake it up, baby, now. Shake it up, baby. Twist and shout. Twist and shout. Come on, baby, now. Come on, baby. Come on and work it on out. Work it on out. Well, work it on out. Work it on out. You know you look so good. Look so good. You know you got me going.
Sa tuwing oras ngunyan, 6 minutos antes alas 11, may nag-text sa tuya dyan sa mahiroon daang marean salog ngunyan kan Bicol River dyan sa Fundado. Nakaabot na ko dyan sa badang ni Professor Danny Herona. Sa inkamong parte dyan sa Fundado. Makusugong po ang sulog kang salog ngunyan. Garuman lang huna mo tinamaan kita ning bagyo. Ta kamo bagayaw diyan sa may parting western part kan Camarines Sur ay talagang masulog yan. Pero maski po siring igwa manggiraray digdi ni mga pasayan. Kaya masiramon po ngunyan maggagulay-gulay ngunyan ning natong. Yaon po digdi sa agriton mo po ang mga sikikoy na bantugan na paratinda ning pasayan. Pagkatapos ang misis niya man na day po nakakalingaw antabisendo si Pansang and ang mga kataray di po ang pamilyang Cruz, igwaman pamilyang Fuente, Sirman, mga pamilyang Flores, digdi po sa Fundado na nagantabay. Maliputon po digdi maray Papa Bert. Maringanit na nagpapatugtog ka sigang barabaray limit malipot mo niyan kung kasudma malungaang digdi sa Fundado kanaman malipot po ang panahon. Kaya pinag-iisipan mi Papa Bert sa atyan, garo malabong kami ning kamuting itong kamuting produkto kan aswang, inaapod na inaswang. Ang mga paratinda bag ning kamuti. Ano pong yung mabakalon mo? Iya po, may inaswang digdi, mahal po yan ito yan masiramo na maray. Ano man daw niya kung arin pa si aswang, nakalaban kan mga tao, iyo pa ang tatak sa kamuting masiramon. Ang inaswang na kamuti mahalon. Kaya dyan sa Fundado, sa tiyan nga maralabong kami ni na kamuti bilang pagsabat sa malipot na panahon. Garo, paparagirumdum ko. Pag naglabong kaning kamuti, tiripon ang pamilya, Madyan na tiripon. Tamayong trabaho ngunyan. Ang Kapitolyo Provincial pinagdeklara dahil ning klase, dahil trabaho ang Camarines Sur, yung mga government offices, ninulingan isa bagyo ko ng ining Dante. Kaya nga ni... pero may nag-opisina pa lang dyan sa Sangguniang Palalawigan ay si Nieva Sasil. Good morning, Nieva Sasil. Si Marla and Omac Merilles. Pero ining mga Merilles, tanda ko ni mga taga San Francisco Magaraw ni. Happy birthday aki Impoy Merilles. Impoy Merilles aki ni Marla sa ni Omac Merilles kang San Francisco Magaraw. Malipot man dyan pag-araw kaning oras. Masiramon ngo niyan na maggulay na kadakol. Yan nga ning gulay na natong na medyo labas. Kung gusto mong gibon espesyal iyan, kung nagantabay ka dyan Juby, sa Melbourne, Australia. Marika ni paaraon taka na naman. Kung nagantabay man dyan sa LA, Los Angeles, si Ed De La Rosa. Makakapurli na kamo. Garo may quarantine pa, masakit pa magpurli. Diyan naman sa LA Hospital Manggiraray, si Maria Cyril Ross. Papaaraon ko naman kamukan mga paniraon niya na medyo naglilipot-lipot sa Bicol. Gulay na medyo labas na natuna, kadakulong sa nang saralit na pasayan. Bako itong balaw, kundi pasayan, napigarali ang ungos, tanganing bakong matarom. Kadakul sa nang bangot kaya, nagaruhon mo 50-50 ang pasayan, saka ang gulay na natong, saka gulping guta, ay manago mo na marayan. Kamayan kakamuton mo lang na medyo nagtitipo-tipo ang maluto na dinurado. Yan. Pag malipot-lipot ang panahon, gulay na natong nagulpisa ng pasayan. Ali sa grupong Zombies. Well, no one told me about her, the way she lied. Well, no one told me about how many people cried. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had tan, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. Well, no one told me about her,
what could I do? Well, no one told me about her, though they all knew. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had to have the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had to have the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramida Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading.
Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga with following satellite branches. 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. An sa tuwing oras ganyan na na minutos makagi po ang alas 11 ni na pag-aaga ang oras. Ato dyan sa karembot kan Cabral Bicolandia Supermart DMSQ Original na Master Square ang Quick Save, CBS Quick Save, CBS Convenience Store, CBS Express, ang Cibros naman ang Stabilo Lending Corporation. Kulibat ko palan ining original na Master Square. Ako haros hapon-hapon ako nag-aagi dyan, ako taga Santa Cruz. Pag ako nagsasaod ning hapon para sa preparasyon sa aga, ang mga sinasaod ko kay ayan mga labas na sira dyan sa may parteng Igualdad. Ito bagang piraralapag dyan na siyempre sidewalk bending bawal. Raralapago niyan, malipat naman yan digdi sa may parteng Abilia. Pag medyo tinutugutan, naduman naman yan sa may parteng Igualdad na itong sa gilid sa namang kantinampo. Pero ako, medyo paborman ko sa ginigibo kaning mga bantay, ining mga pinapabantay baga na day ka magtinda sa sidewalk. Kinukonsidera maninda kuminsan day maninda dinadarakop. Pero sinasabihan lang, ngunyan madakop kami, day ka mo magtinda dyan. Pero pikukonsidera maninda na ang pagtius man kan mga tao ngunyan na ang pagbuhay naman lang nila magtinda, magrigaton, magtinda ning sira, kamatis, kung ano-ano pa. Masakit bagang pagbuhay. Takon iyan, mahili mong pigyadara ko, pigimbargo, mahira ka. Tayo, sinda pati kayan, garong nag-angkat man lang, mabayad sinda duman sa puon. Nagiribin neta, nganing niya kaming pamanggihan, ay dadakupon pa. Kung minsan makahirak man, kaya lang, ginigibo man lang ang mga pulis, saka yung mga tauhan, kang pulis, ansayin lang trabaho. Pero kung minsan tinutugutan, narisa ko, pitutugutan, ako, okay man yan. Na kung magpaparestrikto naman kita sa tuyang lay, ang lay nga nagsabi arong niya kanisunod doon, yung nga ibagaan dapat, pero kung kadikit man lamang na bagay, konsiderasyon, total nga ako, sa akin naman, madarakop na naman nga kami. Diyan ako nagpaparabakal sira, kung minsan nagbabakal ako ng sira, nagraralapagan pa kami. Halimbawa, pigtatakadan ako ng sira, pigkakag na sa plastik. Ayaw na si Pardako, di madulag sa inutan, sunod man ko. Kaya ba naman ko sa nagpaparadalagan, pag nag-aagi ko dyan sa Igualdad, inaagihan ko ini yung original na Master Square. Tandaan nindo yan kayo ito. Ining original na Master Square, kadto nag-abot na sa puntong day na nga ko naglalaog dyan, haros surusuan dyan ang parasaod. Lalong-lalo na kung itong sa yung bagang school supplies. Pag igwaning project katuan mga eskwelahan, yung mga public o private, ano man daw niya kuta ang barakalan dyan sa original na Master Square. Ngunyan na aram tamang baga na may nagbukas pang parehong pangaran na dakula. Ay ngalasan mo sa negosyo, maski may nagbukas ng karibal, ang pila yaon manggiraray dyan sa original na Master Square. Yan nga ning nagsasaraw dyan, nagpipirila sa los na may social distancing. Malaog ka, ma-exit. Kaya pinapabutan mining congratulations ining original na Master Square. Pambirang dunong sa management, technique, kung ano sindang supermart, kay banan ang DMSQ, ang sindang mga school supplies. Yung manggirara ang pinagruruburubuan ka mga parasaod. Kaya congratulations sa pambirang technique kang management kang original na Master Square, na yung manggirara ang number 1 na pinagadudurulo kan mga parasaod sa siyudad ni Naga. Hear my song, Violetta. Hear my song beneath the moon. Come with me
my gondola, waiting on the old lagoon. Serenade across the water, and you hear it soft and low, a tale of love that lovers sang long ago. Hear my song, Violetta. Hear my song beneath the moon. Come with me in my gondola, waiting on the old lagoon. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Oh, Violetta, come, Violetta. Hear my song in my gondola, waiting on the old lagoon. Kaya iyong paliwanan na labis
Mabuhay singer, sa sendang ikaw ang ligaya ko. 16, makagi po ang alas 11 ni na pag-aga. Kita pala maskit pinagturulukan na kang Sinovac. Ako ang pigtulok sa kuya, Sinovac. Ini pong vaccine from China. Ay ka-approve pa sa palang kasudma kang World Health Organization for emergency use. Kaya magandang barita yan sa mga Pilipino. Sabi kan Malacanang, magayon ng barita ni na inaprubara na kan World Health Organization. Taiyan pa lang makakaiba na po sa inapon na COVAX Facility. Ang COVAX Facility sarong program kang World Health Organization na magsisiguro na magkaigwa po ning bakuna kontra sa COVID-19 ang mga pobreng nasyon na day kayang bumakal o kaya magkaroon bumakal ng kadikit. Pero pag kadikit siyempre ang kwarta mo, day mo matatawanan ng interong bakuna sa imong populasyon. Kaya igwa ning inapo na COVAX Facility natatanang kaning libre. Kaya ang ginigibo ka ng World Health Organization nagsusulisit ning kwarta sa mga nasyones. In fact, pati Pilipinas nagsulisit, nagpadara kita ning $1 million. Tan sabi ni Presidente Duterte, masupog man nga na puros na lang kita hagad. Ang totoo nga ken itong AstraZeneca, Pfizer, sa iba pang bulong na nag-arabot sa Pilipinas, itong Sinovac, mga regalo ito, padarakan ko yan kang World Health Organization, hali sa regalo man kan ibang nasyon ng mga mayayaman. Ngunyan, di kita nagre-receive. Ay bako sa naman nga kita magpare-receive, sabi ni Duterte. Magtagatao man nga kita, yung mananggal baga bakong ika na sa naman nagpaparapanghagad ng panira dyan. Dikit-dikit malibot ka sa kataraid na madi, nagarumahamoton bag ang bawang dyan sa kusina mo madi. Ano yung pigigisa mo? Ay, kwen nga madi, ning sarsyado, saka may sirang niyang kuyan, abo. Ay, garumasiram mading namitan yan. Ano madi? Yung, mahagad na yan. Pag tinaan mo, pagali, mangurub-ngurub naman sa rumo aki, yan malungi si Itcha ko yan, agad sa nang agad, kami malugulig din, nag-iiriwal na, takadikito lang panira mi. Bako nga magparagad ka na sa naman nga, tumao ka man, yung sabi ni Presidente Duterte, kaya nagtao magita ng $1 million. Ngunyan, ini pala ang pag-aprobar ka ng World Health Organization sa Sinovac. Sarusa na pala niyang pagi para ang Sinovac makaiba sa COVAX Facility na itatambak para ipangregalo man sa mga nasyon. Aron kang Pilipinas, madadagdagan pa kita, although nagbabakal man kita ng Sinovac. Tapi nagpatunayan kan World Health na the same, aron kan ibang bakuna, aron kang Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson, 100% na effective ang Sinovac kang China kontra sa COVID critical disease. Ito bagang sinasabing naaprubaran po na 100% mayo ning saro na napasala. Kada ko pig-testing ng mga pasyente. Ang pinagtitesting po kayan 1,000, mga 3,000 and another 3,000. Tinitesting yan kung di ka tatamaan ng COVID kang ikatudukan ng bakuna. Ano man na bakuna itinudok sa imo, sa loob ng perambulan, di ka nanggad pinag-expose ka sa COVID, di ka tinamaan o di ka nagkahilang. 100%, pareho nga yan, kaya nagtutubod sinda. Kaya itong magsabing, ay di nga kumapatudukan hali sa China, ay iyan po proven man pala na effective, 100%, di ka natatamaan ka na critical COVID. Tatamang kang COVID, pero bakong critical, ito lang kalintura, kulog lang payo, pero kinaagan or 2 days after, ray ka na. Itong critical COVID, iyon na itong may mga nagagadan. O, dahil na dayan, pag ikanabakunaan pa lang, dahil ka na kayan aabuton, dahil ka na kayan tatamaan. Pero kaloy-ulay ko man si Gigi Tandog, ang agum ni Attorney Kaloy Cortez. Nag-ulay-ulay kami kasabago yan siya sa Chicago. Nag-istoryan kami kan bakuna digdi. Sabi niya, maski nga nabakunaan niya ka mo still, pasiguro ka nga, pero may ka lang nga naka-face mask. Ang sabi ko man, ayun niya ako, maski niya ako nabakunaan ka na, pasiguro ka manggiraray, face mask manggiraray, paano si ibang day pa nabakunaan? And, ano man daw pati niya ako yan, takadaklang kita digdi, kadaklan na, kita sa naga, sa mga Bicolano, garusuno ta na pati yan, kita naka-face mask.
Igwa pati kung araw ng mga chicks na gusto na lang face mask ta. Naggagayon sila pag naka-face mask. Pag hinali na si face mask, bako na sila magayon. Ang pagmata lang, angog mo lang sa kamata lang ang nahiling kang chicks, ay magayon nun. Kang hinali na si face mask, ordinary na lang daa. Kaya gulpin na yan ang naka-face mask. Naggagarayon niya kami pag kami nakasulot ni na face mask. Amigo, amiga, sige sana. Abante. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tana abuta ahigan na adi. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tana abuta ahigan na adi. Di na kita magpapareklamo. Taahidan di na mababago. Dapat permisan ng positibo. Pag nag-adik, mainlo sa payo. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tanaabot na aedad na adik. Kinmakulong at kasukasuan. Di mangalas, dalayo mabahoy kan. Paapulas o kaya ipakukag. Langray baga, lalo na pinsarang ahihihi. Di magparamos lang sa kamagmurot. Taabuay kunong malaka alukot. Kanos ka ang ukila ka turundot. Maray pa magikit-ikit kalubot. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kitang maswerte. Tanaabot na aedad na adik. Pagliagi o pagbayli makaliliksi. Di magsabing durang na ta pwede ba. Maski baoy ka na tumang asenyo na. Di magsurrender ta kayang kaya pa. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tanaabot na aedad na adik. Para pagsik, maski over 50 na. Importante, happy sana kita. Admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked, and then I ask you over again. You only answer perhaps, perhaps, perhaps. If you can't make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted.
you can't make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me perhaps, perhaps, perhaps. Quizás, quizás, perhaps. Nagantabay si dating Kapitana Mayit Abukar. Salamat na lang. Kumusta ka na lang dyan sa pinagluluto niyang gulay na ugbos sa balinghoy o kamuting kahoy. Yan gulay kan, masiramon yan. Ingat, sabi ni dating Kapitana Mayit Abukar. Kumusta na lang dyan sa Minalabak. Silman, ay pabutan ko pala ng maugmang pag-antabay dyan sa Milestone Assurance Company dyan sa Ramayda, ground floor kan Ramayda. Yan dyan si Pading June San Juan. Madrop by ako dyan na padis at yan, mga bandang alas 4. Nag-text siya. Kumusta na lang kamo dyan? Marinag, sir, bakit po si Ma'am Olive de ko na nadadangog? Ay, taga nga pala ni SM Olive. Concentrated siya ngunyan sa work sa management. Igwang project. Ay, igwang kasiributan ang management na dapat niyang atindiran mo na. Pero yaon man, balik man lang yan sa radyo siyempre. Announcer yan. Kaya lang sa mga taga nga palandan ni SM Olive, nagangalas na Mayo. Yaraw na makiadig ng ibang announcer, ay kapag manager ka, inot na bibiyay ka, kadahon kang lakawon tungkol sa management. Yan ang trabaho. Kaya concentrated siya ngunyan sa management. The favorite music of my late mother is Touched by Tasbar from Azon, sabi ni Azon. Good day, nakikinig kami palagi ang Bersuela family dito sa Purikot, Mambulo, Libmanan, haliyang kia Gari. Bert Marina Aga, batiun mo mang kami digdi sa Bagakay, Tinambak, si Carding alias Cabo, and ex-Kagawad Ugok, dyan sa Bagakay, Tinambak. Sir Bert, siguro grabe na ang init kang panahon, hulit man sana sa climate change. Tao man sanaan may gibo, lalo na ngunyan, makukusog ang mga bagyo sa kagrabe ang pagbaha. Ako po si Eli, taga Naga City. Yan. Ang climate change iyan baga, aloy ng pinagsasabihan sa impirong kinaban sa mga meeting about climate change na tao man lang may gibo. Yan mga industrial companies o industrial activities sa mga mayayaman na nasyon na nag-i-emit, may emissioning carbon, linalabot na kayo ng ozone layer, kaya si init kang saldang naglulusot sa tuya, taralabot na ito ang garo plastik na nakabagat sa kalangitan. Ay pag nagbubugadan ng carbon, nalalabot na yan, kaya grabe nang yang alunga ang panahon. Ay pinag-informaran ako ni Bert, happy 70th birthday kay Manny Zamora. Aliyang napirmi nakatutok. Kumusta ka na lang dyan sa Hubo, Minalabak. Pinag-informaran ako ni Ernie Verdadero na nagtalikod na pala sa kinaban sa muyang amigong kaiba namin sa radyo, tayo ni po ang may saliri kang farm radio, si Pading Vic David. Kaya sa mga na katrabaho ko siya sa GMA, saka taga-radyo siya may namamala kang mga farm radio sa ibang banwaan, ini po na nagtalikod na sa kinaban, kaya kondolis na lang sa pamilya ni Pading Vic David, na inot kitang informaran ni Ernie Verdadero. Enamorada, say you'll be mine. If our lips should meet, enamorada, kiss me sweet, enamorada. Hold me
my enamored, say that you're my sweetheart, my love. Kiss me sweet, enamorada. You're a symphony, a very beautiful sonata, my enamorada, say that you're my sweetheart, my one and only sweetheart. Say that you're my sweetheart, my love. With his little mandolin and a twinkle in his eye, senoritas he can win, always for another guy. Italians love to sip a cup of cappuccino and listen to the man who plays the mandolino. You offer him a cigarette, a glass of vino. That's how he's paid to serenade your lady fair. With his little mandolin and a twinkle in his eye, senoritas he can win, always for another guy. He seems like such a happy man, the man who plays the mandolino. He sings a song of sweet romance for all the lovers as they dance. But all he's holding in his arms is just a little mandolino. He has no woman of his own, so every night he walks alone with his little mandolin and a twinkle in his eye. Senoritas he can win, always for another guy. And while he's strumming songs of love, the man who plays the mandolino, his eyes are always looking for a senorita to adore. He drinks a toast to his true love each time he lifts a glass of vino. And so until that lucky day, he looks for her along the way with his little mandolin and a twinkle in his eye. Senoritas he can win, always for another guy. Romance, little mandolino. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Si Toti ng Ragay. 37 years old. Sir Dix ay lagi mananakit po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako kasama-sama makatayo, baka po nakaupo. Siguro po mga kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtik po taga Sir Dix agad po ng Rise Coffee. 4 na po lang po, naranasan po agad. Pag na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rise Coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rise Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling
Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang wais choice. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex lagundi for kids na! Basta lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral di Culandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral di Culandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Discarded po, hindi po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtataas rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land, making all his nowhere plans for nobody. Doesn't have a point of view, knows not where he's going to. Isn't he a bit like you and me? Nowhere man, please listen. You don't know what you're
knows not where he's going to. Isn't he a bit like you and me? Nora man, please listen. You don't know what you're missing. Nora man, the world is at your command. He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land, making all his nowhere plans for nobody. Making all his nowhere plans for nobody. Making all his nowhere plans for nobody. Ang oras na unyan, 17 antes mag alas 12. Pag alas 12, kita manggiraray mairibanan sa baretang alas 12. Good morning, Papa Bear. Thank you for playing Inamorata, sabi ni Cielo. Sabi niya, madyana po, malans kita, pritong fish and ginisang mariguso. Oh, masira mo ba yan, ano? Ayan, ginisang mariguso. Dahil mo lang pakalunokon ang mariguso, masirang pag medyo, dahil man itong hilaw, itong medyo malumoy-lumoy, naluto siya, pero maragsik pang kakanon. Ang nailing kong pigpritos niya, ang apod kan sirang yan, timon-timon. Inapod yan timon-timon, ta nakakawig sa timon. Itong garo gamit sa lansa. Tagaro baga kiyan halakbang. Masira mo na sira yan, ang timon-timon. Masiram yan unon, masiram prituson. Okay, salamat na lang sa imo, Cielo, sa pinailing mong masira mo na paniraang yan. Sa iba pang nag-text man sa tuya, diyan sa Carolina, nasa Carolina singunyan si Rico, si Ramasicheng. Hello, good morning Nong Bert, ni Nong Bert, maugmang pagantabay sa imong programa. Habang nag-aayos kang plantitas and plantitos and Tinay and Berto na nagluluto nin upo na may miswa sa kasutangho na may diit na sabaw. Pero imagination pa sana, pero masiramon tiniduron hay. Pag ako nagkakakaning sutangon, ang gamit ko tinidur. Ta kung magamit kaning kutsara, hurulog sa nang hurulog yan. Pag sutangon baga sa kayambiyon, tinidor, sa kayang pansit. Lalo na ining nagluluto daning upo na may miswa, yan, makutsara ka na kayan. Hello man sa mga cute na baby, si King King and Ichel from Rico and Ching, digyan sa Uma. Yan, syempre sa Barangay Carolina. I'm leaving it all up to you. You decide what you're gonna do. Now do you want my love?
Sa tiyang pagbareta niya itong alas 12, go kita ng dadawugon man na report ni Jeff Pasubilio tungkol sa mga stranded sa Pasakaw. Mga pasayro pala na stranded. Siyempre, maraot ang panahon ay aramon tayo sa tiyan. Kaya ilalawag yan sa tiyan ni Jeff Pasubilio. Ngunyang kuta na kaya lang niya kung alanganin na matatapos naman lang kita. Ilawag na lang sa tiyan na alas 12 ni Jeffrey Pasubilio. Nag-text sa tuya, Papa Bert, pakiplay man kang Wonderland by Night. Aram mo, Papa Bert, paborito ko po yan nung nag-aaral pa ako sa Bicol Institute sa Arana Street. May Bicol Institute dyan? Ang Bicol Institute, siguro duman sa kanto. Naging parating eskwelahan yan, ang kanto kang Arana, Siriman, Barlin. Naging naging eskwelahan niya ning ko yan, itong Valiente. Yan, siguro niya akong duman yan. Aram mo iyang kantang Wonderland by Night na papatugtugon talugod ngun yan. Aram yan ni Hilde La Cruz. Takang kami ni Hilde La Cruz kahit itong mga 70s, magbarkada kaming maray kayan. Ang pagtios mi, kuyan, itong haros pa sa ng panira mo, asukar na lang saka kuminsan lana. Grabing pagtios. Pero maski nagtitios ka ang mga Bicolano, ang mga tao, na maurugma, taba ko man itong tios na gugutom na. Maski pobre ka to ang mga taganaga, igwaning mga kinakakanta, sagana ka to ang mga tinanom. Digdi sa naga. Darakang pagtios me, sabi ko kihil, disponer niya ako kitang kwarta ta, di man kita makasinisini. Ano daw niya ako kung ang saro sa to, magbali sa amateur. Tang amateur ka to, yung karantahan sa plaza, sa DCDR ka to, ang karantahan. Ang audition, ginigibo dyan sa DCDR ka to, sa kanto kan Pidia, sa Kuda Barlin. Sabi ni Hil, ika na lang yan magkanta ngaya. Tamay ligilig ka man nga magkanta. Silma, tiba magitara. Sige niya ako mapa-audition kita. Nagagad kami ning kuyan, ning igo kaming amigong, pigagada mining lyrics. Takad to, dipisilon mo aramon ang tamang lyrics ning kanta. Tade, mapaning tape recorder. De mo pa, alimbawa, pinatugtog sa radyo ngaya, i-record mo. Ay, mapaning tape recorder, kaya dipisilon magkuhan ng lyrics. Liban lang kung igwa ka ng song hits. Ay, di nga ni kami nakakabakal ng song hits. Mahal. Ay, di ako man, mabali man sa karantahan, di ko aram ang tamang lyrics. Pati na title kang kanta. Igwa mga naka-istorya, yun, arong niya kani. Yun ay ning Wonderland by Night. Pero ang title, iba, rayuon. Sabi na ni Tony Sanuse, si gitarista, audition master, saka si Jerry Latumbo, anong yung title kang kanta mo? Ang sinabi ko iba, tayo masinabi sa kuya. Day nakuko, ano daw ngay yan ay? Sino yung kanta ngay yan? Day mga aram yan ay. Ang tuno po niya ako arog ka ni, di kinanta ko. Ay ano ka naman ngaya. Ang title niya kin, Wonderland by Night. Sige daw nga, kanta na daw nga. Kinanta ko man, ay sa kataba ko man kumarin na para kanta. Baralagbag, si Tanog. Ay grabing pakakanos. Grabing pagkasintonado, sabi na dahil ni Tony Sanusi, saka ni Jerry Latumbo, ay praktisana mo nang yung maray. No, tagaro baralagbag nga ang pagkakanta mo. Garo kayo nagpapasyon dyan. Dinagali kami. Mamundoong kami niya, Kuhil. Maski kutaan na niya ako, kita manggana, consolation, igwa man lamang kita ng pang-iriisnak, tagrabe na yung pagkatikaputa. Biro mo yun, mabalik ka sa amateur, makigwaling ng kwarta. Iyan ang buhay mi katukang Hilde La Cruz. Kaya daw gunta daw ning kantang ini na kinanta ko sa amateur, sa audition na di ako nakapasarta. Intirong yung barari nga ang tuno mo, nanganus na. Pero magandang pakakanta ni Engelbert Humperdinck. Stars hang suspended above a floating yellow moon. Two hearts were blended while angels sang a lover's tune. And so heaven welcomed us to paradise.
sunrise, fading the moon and stars from sight, recalling always our wonderland by night. Stars hang suspended above a floating yellow moon. Hearts were blended while angels sang a lover's tune. And so we kissed, not knowing if our hearts could pay the price. But heaven welcomed us to paradise, blessing our love. Then came the sunrise, fading the moon and stars from sight. Magayon ang kantang Wonderland by Night ni Engelbert Humperdinck. Na narumduman ko pati si audition master si Tony San Jose. Ay actualmente kan ako nag-manager na sa DWRN. Minsan kinuha ko siya maggitara sa amateur. Tegwa kami katong amateur. Nga ko Tony, tamatibi ka maggitara, tabangin man niya ako kaming siyan mag-audition ka mga parkanta. Pero di siyang garam, ito niya akong manager niya, kaulay niya. Minsan, ito siya nag-audition sa iya. Uy, barari ipang yung busis mo, di kang kayan. Di nag-aram itong dipuntong Tony San Jose na ako ito nag-audition sa iyang di nakapasarta Mayo pang kamugtakan ka to ang kanta ko. Kaya niya ako hil, makitang kwartaw, di ko nakapasar, paano yan? Balik niya ako kita sa pagiging janitor sa messenger, di ako magiging singer. Yan ang buhay mi kay Turkang Hilya de la Cruz. How wonderful to know you really love me. How wonderful to know you really care. How beautiful to feel my arms around you, kissing your eyes, hearing your sighs, touching your hair. How wonderful to know sunshine and laughter, that fills my empty heart with love divine. To share this life with you now and hereafter. How wonderful to know that you are mine. To share this life with you now and hereafter. How that you are mine.
Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through? Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting, something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night. Up to the moment when we said our first hello, little did we know, love was just a glance away, a warm embracing dance away. And ever since that night, we've been together, lovers at first sight. In love forever, it turned out so right, for strangers in the night. Just a glance away, a warm embracing dance away. Ever since that night, we've been together, lovers at first sight. In love forever, it turned out so right, for strangers in the night. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638.